Sabi ko, may malaking pa dito. Yung butas po talagang malaki. Sabi ko, sino ka duman dito? Pero po, malaki talaga yung paa niya. Yung po tinakot ko kaya kapatid ko, may kumatok daw po yung buntis ang nagbukas. Ngayon po, tinaga yung buntis. Kasi po may hinahanap sila kung anong hinihingi. Pag walang naibigay, pinapatay. Dapat malagyan natin ito ng pintuan. Ayan guys, tingnan natin yung pinagawa nating bakit nila Alexander kung okay na. Right. Ayan guys, no? Ito na nga yung bakod na pinagawa natin. Yan, pansamantala lang muna ito dahil kinapos na tayo sa budget. Yan, kinapos na tayo sa budget kaya hindi mo na nakapix yung steel matting. Oh, malinis dito ha. Oh. Oh, naglinig pa sana. Ay, sala. Ay, ito na po yung kampayo ko. Ilang araw na po. Kaya ito, nagpa-check up ako kahapon. Oh. Tapos binigyan pa ako lang kasi po yung mata ko ang minamatik ko. Ano nangyari? Para pong sabi daw po ni Doc, ano daw po samlingan. Salamin. Umpo. Kuya. Tapos binigyan pa ko ng marami pong Sige na. ganyan po karaming gamot. Oh. Inumin ko na po pero para natatakot akong uminom baka lalo kung di makakita niyan. Bakit? Ano po yun? Reseta naman yun ng doktor eh. Oo nga po kasi daw po pag naubos daw po yun magpunta daw po ako sa gawa sa ano po ni Luigi yung ano po nila doktor po talaga nila kasi si Luigi po ang nagpadala ng mga doktor dyan kahapon yung pong Brinchica pati yung mga bata po binigyan po siya ng gamot. Kasi kapag ko yung mga bata. Kung hindi ka magkalinis ate, naman si, ano pangalan niya ulit? Si Sheila May po. Sheila Ay, May. pinag-ano ko po nga, yung yung mga matang ito. Pinas ko ng ulo. Si Alex, ba't nakahubad ka Alex? Kanina po nang, inaway po ako ng papa niyan. Bakit na naman? Gusto pong umuwi. Sabi ko, wala pa man akong pera. Ba't ako pagpaparahingan mo ng pera? Sabi ko, magtyaga ka muna dyan. Hindi siya makauwi dahil walang pera, walang pamasahe. Opo, sabi ko, mag-ano ka muna ng ano dyan. Ba't ganun kasi nagtatrabaho siya? Ilang buwan? Walang sahod? Umuwi. Ay, wala siyang sahod doon? Wala po kasi may utang po sila. Yung po pala ko yung sabi naman po kasi na nagkuha sa kanila, libre yung pumasay papunta doon. Ang palang po, may bayad. Ang kinuha po daw sa kanya, 2.5 pa. Sabi ko, bakit 2.5? Kasi daw po pinagsundo pa sila dito. Sabi ko, hindi, wag ka magbayad yan. Hindi naman daw po pwede. Hindi sila pa pinapaalis. Anong klase trabaho yan doon? Tama, pauwi mo na lang dito at makatulong siya. Ano yung ulam niyo, Alex? Ubus ka mo. Talbos kamuti po. Talbos ng kamote. Po. Ano yan, ginataan o tubig lang? Pinalaga ko lang po may asim para po may sila sa bawo. Ay, hirap po pala ng Mga bata, di na nalinis oh. maraming tapos
lalabang yun. Hintayin na lang natin yung sponsor na magpadala no, doon sa pamasahe ng asawa mo para makatulong nga siya dito sa pagpapagawa ng bahay niyo. Tsaka kuya, pumunta ko doon sa may nagpabili sa akin po ng lupa kasi po masakit talaga naman po sa loob na mabawasan yung lupa ko kasi po talaga bigay naman po yun ni Mama Virgile. Sabi daw po talaga, yun talaga daw po ang ano ng ano. Tapos pumunta ko kay Kap, sabi po ni Kap, parang ano, pag ano, usap-usapan nyo, kuhain nyo yung nagpabili sa iyo ng lupa, ipakita kay Momo daw po yung ano, para daw po hindi magano. Tsaka daw po, nagreklamo si Momo, hindi ko naman daw po karatig yung lupa niya. Hindi, ang ano dyan, hindi pa naman to sukat. Wala pa namang ano to, yung tanda, yung muhon na tinatawag. Kaya huwag kang mag-alala. Kung sabi ko naman, Pagdating sa okay sukatan, kung alin yung sa'yo, di yun yung kunin mo. Ang importante kasi ngayon, yung kaya tayo gumawa ng bakod dyan, para safe yung mga bata, safe Oo nga, kayo, ano eh. sabi ko naman sa kanya. Oo. Kaya may bakod dyan para safe kayo. Nag-adjust tayo ng konti para just in case na sukatin to, hindi tayo lalagpas dun sa ano, sa lupa Pero niyo, okay ano naman eh. po, sabi na Pag sukatan, sa inyo pa rin. opo, sabi na mo po nagpabili kasi sinama ko dito kanina. Mabuti rin po yung nagganito kasi para yung padyaka namin makakandi. Kami, ganun din yung inisip namin kasi nga hindi pa nasukat ng maayos to. So baka magka-problema tayo soon. Kaya in-adjust namin papasok dito sa inyo yung... Oo. Sabi ko naman po nga, pero sabi ko, pag anonta naman rin yun, tulong ng mga sponsor kasi, sayang naman po yun. Kaya nga yun yung ano te, yun yung wag nyong sasayangin na. Napakaswerte nyo kasi hanggang ngayon tinutulungan pa rin kayo ng sponsor. Oo Hindi siya nagsasawa na padalan kayo. Sabi ko nga po, sana bago po magpaso, kaya Pasko, kahit po matagal, gusto ko po talaga siya makita personal. Yan ang hindi natin alam kasi Opo, nasa malayo yata po siya. Australia yata siya. Australia ba o Canada? Kahit na lang po yung picture niya, makita po namin. Picture na lang. Opo. Sige, mag-request tayo kung gusto nyo makita yung picture niya. Kasi po talaga, Basta lang ang amin lang talaga, yung kalinisan, manatili yung kalinisan sa loob ng bahay. kababangan ko Ito, okay lang muna to dito, no? Okay lang muna yan dyan. okay lang po yan kasi po baka bahain po yung ano. Tsaka sayang nung buhangin, wala pa naman tayong sako. Sayang nung buhangin kung dito lang natin ilalagay, no? Sabi ko nga po, inasako na lang namin mag-ina para po malinis siya uli dyan. Hindi, kasi ngayong katapusan, aayusin din natin to. Ipapagpapatuloy natin yung paggawa dito. Kaya sa tingin ko, okay lang na muna dyan. Opo. Basta yung basura, huwag yung Pinilagay ko hahaluan. muna nga po ito dito kasi kuya talaga dun po sa karatig ng kapatid ko may kumatok daw po yung buntis ang nagbukas. Ngayon po tinaga yung buntis. Kasi po may hinahanap sila kung anong hinihingi. Pag walang naibigay, pinapatay. Ay, yun lang. Kaya ang gawa ko po, nilagay ko po siya dito. Tapos yung pong tada po ni kuya na linalagay ko naman po dyan. Tapos Hindi, dapat malagyan natin to ng pintuan. So, pag resume nila Kuya Felix dito na sa paggawa tayo ng pintuan dito para mas lalo kayong safe. Kaya po siya, sabi nga po ng doktor, lagi na po akong kulang sa tulog. Sabi ko naman, di naman ako umiyak. Sabi ko kasi po wala po kasi kaming kasama sa bahay. Pag bumatok po yung aso, siyempre gigising ka. Tapos di ka na mapapatulog. Kaya yung kahagabi po, pagka umaga ng isang gabi, sabi ko, may malaking pa dito. Yung butas po talagang malaki. Sabi ko, sino ka duman dito? Sabi naman ito, si Kuya Felix yata, pag-uwi po nila, baka si Kuya Felix yata, yung yung chinela. Sabi ko naman, ay oo nga, baka si Kuya Felix. Pero po, malaki talaga yung paa niya. Yung po tinakot ko, kaya po siya, yung ni Kuya Felix, nilagay ko muna po dito pansamantala. Sige. O, ba't dyan kayo kumakain? May lamisa naman. O, doon kayo kumakain. Doon kayo kumain. Alikabok dyan. Wala ka pang shorts. Pina-check upan ko po yan. Si Alexander po talaga, natural daw po ang katawan niyan. Maliit, pero po Natural lang. mag-ibat. Di ko nga nakasama. Ano yan, po tato? sa Bako po star Star po. po. Ay, sa star. ano po niya. Pag-eskwela ko po. Ang dami Magaling si Alex sa school. Opo, nagsusulat man po ako sa papel ko po. Totoo ka na magbilang. Opo.
Hanggang saan? Sa 21 po. Sige daw, bilang daw. Bilang na. 1. 1, Ano sa 1? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Oy, kuya, huwag ka 14, susayaw. 15, 16, 17, 18, 19, 21. 19, 20. Mayan 20. 21, Hanggang 21 sana? Ano sunod sa 21? 23, 22 mo na. 22, tapos 20. Mag-aaral ka lang mabuti ha. Para mamemorize mo yung pagbibilang. Sa ABC, marunong ka? Paano pag ABC? Wala na siyang Ang totoo. maalala. Hindi ka ta mag-ABC? A, B, C, D, E, F, Ang G. totoo mo gunting ko. Dito si Alex mag-ABC? Ah, da A pa. Masyado. Oh, ate, ikaw marunong ka ate mag-ABC? Oh, turuan mo si ano ha, Alex. Sabi nga po niya, pagkakain nila magtuturo kasi sabi ko, parang hindi ko talaga kaya maglinis sa atin, luminis ka. Eh, kanina naman yung dalawa nagbubugbugan. Sabi ko, wag. Mag-iiga muna ang mama. Utusan mo ate si ano. Kuya, uragon ko din po. Dalagan na, dapat marunong na siya mag ano ng yung bahay niyo, mag-ayos, maglinis. Maganda Ano? na yung bahay mo, ayaw mo pa maglinis, ako pa rin. Kaya kayo din naman yung magkakasama. So, kayo din yung mag-ano dito. Kung inaano ko. Kanina po, pinapunta ko nga po dyan kay Ma'am Irene. Oh. Ay wala naman po si Ma'am Irene. Sabi ko maghiram muna kahit sa tindaan kasi wala na kaming pera. Tumawag naman yung ama niya kanina. Mm. Sabi niya, padalan mo ako ng pera, humanap ka dyan. Sabi ko, hindi ako hanap ng pera. Kung sarili ko nga hindi ko na ipapagamot, yung sarili mo pang iisipin ko. Sabi ko nang ganon. Ay nagalit sa akin. Sabi ko, bahala ka. Kung hindi ka makauwi, mabuti nga rin yun. Hindi ka makauwi. Tapos, sabi niya, bakit meron ka na ba dyan? Sabi ko, kahit wala na akong asawa, basta mga anak ko nandito sa akin, okay lang yun. Huwag ka nang umuwi kasi ang tigas ng ulo mo. Siloso talaga masyado yung asawa mo. Ano? Talaga pong napakasilusa, sabi niya. Hanapan ko daw ng pera. Sabi ko, ano ba naman nahanapin ko sa iyo ng perang pamasahe? Kung pang bulong ko nga, hindi ko makakuha-kuha. Tapos yung pang ano pa sa iyo. Kahit saan humanap pa, sabi ko hindi ko hanap ng Kaya pera. baka pwede naman siya mag-diskarte doon. Pamasahin niya Ay, pa siya na uwi. nga po Habang sinabi hindi pa ko. nakakapagpadala yung sponsor, Oo nga po, ay sabi ko. mag-diskarte muna siya doon. Mag-ano-ano ka muna. Antay-antay ka na muna. Antayin mo muna makabayad ka ng utang mo. Pagkabayad mo, di, kung yung may sobra ka ng pera, umuwi ka na. Mm. Eh, mahirap din yung... Tulog may boy. Andro! Oh. Ba't di ka naghuhugas ng kamay? Dapat dun sa ano, lababo. Ano to dyan ka naghugas sa ano? Lababo. Oh, tapos pagkatapos kumain, di ba maraming kanin, oh. Punasan na, be. Isa po mo ate tayo kung sa ayam ng masang ano, malilo. Ano? Kasi pangit kasi kung hindi tayo malinis sa bahay, no? Dapat ngayon pa lang matuto na tayo habang hindi pa to ayos masyado. Dapat ngayon pa lang matuto na tayo ayos ng bahay. Para pag naayos to, maganda na. O di marunong na kayo maglinis. Kuya, Nakakaya kayo sa sponsor kung lagi pagdating namin dito, madumi, di ba? Eh, pakita naman natin sa sponsor natin, sa mga viewers natin na kahit minsan makita natin itong malinis, no? Baka itong katapusan magpadala ulit yung sponsor natin para sa pagpapayos itong bahay nyo, itong kabuuan ng bahay nyo. No? Baka balik ulit kami dito sa katapusan. Matapos na itong bahay nyo. Maging maayos na. O, kaya na, Alexander. ubusin mo na yan, dali na. Ubusin mo na yan, maluto mo yan, dali. Dagitigan na si Alexander magkakan. Sabi ko, tama po ang gulay kasi po ang gulay pampano sa bata. Hindi yung... Sabi ko sa kanila, kung ano At ang sandali maalikabok. kung ano po ang naluto ko, yun lang. Hmm. Huwag na maghanap ng iba, huwag na magaya kay Papa niyang... Yung kanin nyo parang hindi luto. Hindi po luto kasi po may sabaw lang kulay pula na boss. O, dapat dito laging walang hugasan na.
Linisin niya. Oh, bili ka ng ulam. Anong... Oh. Dapat si Kuya mo. Salamat. Sige, bili ka ng ulam para ka kumain. Hindi nakadala si kuya ng ulam mo Ni eh. mama ko kung gamot. Pabili ng gamot. Kung ni mama ko kung makulog kaya po ni mamang payo ko. Sabi, Kuya, ikaw na magbugas yan ma. Yan mo na ako ha. Isa tigpahugas mo. Ako po. Tigpahugas ka ni mama. Opo. O tapos, May makulog kaya po mama. tapos ikaday ka naghugas. Hindi po, mahugas po ako. At siya pagkatapos pagkakan. Opo. Ay, very good. Ano tanya ka dyan nakikikan man?